Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok sa atin mga kabisyo. Kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Halika na, pakinggan na po natin ang ating caller ngayong gabi sa ating top secret. Nasa kabilang linya na po siya. Good evening po sa inyo. Hello ma'am, good evening. Mahina po ang signal ng ating caller, mga kabisyo. Hello ma'am, good evening. Connection loss mga kabisyo. Ay. Anyway, mga kabisyo, yan po, connection loss lang po ang ating isang caller. Sadyang mayroon lang po talaga tayong technical and difficulties. Bagamat man, last na po ito mga kabisyo na sasagutin ko yung tawag. Okay na po kanina, nawalan lang po talaga. Hello po. Hello po. Good evening. Good evening po. Yes ma'am. Ma'am, naka-earphone po ba kayo ngayon? Hello ma'am? Hindi po ma'am. Ma'am, wag din po kayo mag-loudspeaker ma'am ha. Wag rin po kayo mag-earphone ma'am. Tas hanap po kayo ng malakas na signal ninyo ma'am. Para po dire-diretso na po itong pag-uusap natin ma'am. Familiar po ba kayo sa programa ma'am? Parang pinapakinggan ko siya last year. Wow, last year pa. Okay ma'am. Nakita ko lang ngayon. Okay. Sa TikTok. Sige na ma'am, hindi na po natin papatagalin ma'am. Diretsahan tanong na po tayo at diretsahang sagot na rin po tayo ma'am. Kung tinanong po namin na ano po ang top secret ninyo, magsasabi na po kayo kagad ma'am sa amin. Pwede rin po kayo maggawa-gawa ng edad, pangalan at lugar ninyo para matago po natin yung identidad ninyo. Ha? Okay po ma'am? Ready na po kayo? Opo. Ma'am, ano pong pangalan ninyo? Elena. Elena? Tagasan si Elena? Taga Cavite. Taga Cavite si Elena. Ilan taon na po si Elena? 33. Elena, taga Cavite, 33. Ano ang top secret mo? Before my ex-husband, meron akong totka. Yun lang. Before yung ex-husband mo, meron kang totka. Nahuli niya ako na nakikipag-date dito sa naging husband ko, kaya hindi niya na ako kinausap. Pero siya yung talagang one and only ko. One and only mo talaga. Naging two-timer daw ako. Gaano kayo katagal nito na nagsama nung totga mo? Nung totga ko is like 1 year. Nakilala ko kasi online yung ex-husband ko, and then parang pumunta siya rito sa Pilipinas, nagpasama lang, parang tour guide, and then hindi ko sinabi dun sa talagang nobyo ko, and then nahuli niya online na parang may ginawa siya, hinak yung account ko, nakita niya yung mga emails, ayun, hindi na ako kinausap. Wala. Afam ba yung asawa mo ma'am? Tama ba ako? Bakit? Hindi, gusto ko lang malaman. Nag-share ka eh. Siyempre nagtatanong. Afam ba, ma'am? Tama ba ako? Afam? Oo. Okay. Opo. Tapos yung nakahuli sa'yo? Yung ko rin na half Japanese, half American. Puro ibang lahi ang mga nagiging karelasyon, ha? Kasi resident ako sa Japan. Okay, resident ka sa Japan. So, nag-work ka rin po sa Japan? Ha? Nag-work? Resident lang talaga. Okay. Okay, so, itong half Japanese na to, nahuli ka dahil nagkagusto ka dun sa AFAM, tapos sinabihan ka na to. Hindi, parang nagpasama lang siya dito sa Pilipinas, and then hindi ko sinabi. Ayun, nahuli niya yung mga emails ko kasi hindi ako sumasagot on that day na siguro lang talaga na mahuhuli. Wala naman nangyari sa inyo muna? Wala on that time. Kasi nagpasama lang?
Parang nagkaroon na kami ng ano, what do you call this, pride gano'n. Since nagalit siya sa'kin, binalikan niya yung ex niya, ako pinakasawalan ko 'tong ex-husband ko. Gano'n na lang yung Parang nangyari. oo, hindi niya na ako talaga kinausap kasi yung trust, mahirap siya mag-gain ng trust tapos naano na naman yung trust niya sa babae kaya mula nun talagang hindi ako binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. Ma'am, matanong ko lang, ba't po kayo Opo, mahilig sa mga ibang lahi? Ayaw niyo po ba, may yes, past po ba kayo ayaw or ko. hindi magandang pangyayari sa inyo na may nakarelasyon kayong Pinoy kaya pinili ninyo ang ibang lahi? Hindi kasi ang Pinoy para sa'kin parang kapatid lang talaga. Paano kapatid po? Parang parang hindi talaga ako mahilig sa Pinoy, parang kapatid lang talaga, hanggang Hmm. kaibigan, Mhm. Walang walang namumuong last, walang namumuong gano'n, basta hanggang ano lang, kaibigan, kapatid. Iba talaga kapag ibang lahi. Mahilig ako sa singkit, matangkad, Singkit, matangkad, ano pa po, ma'am? mm. Ayun lang, Singkit, matalino, singkit, matangkad. Ma'am, ano na po oo. ba mga lahi ang mga nakilala ninyo? Yun lang naman, puro half Japanese Half half Japanese na Japanese. half American, kasi ang ganda ng combination nila. Hmm, Oh. So may anak na kayo ngayon ng partner mo, ma'am? yung ex ko, yes, dalawa, Dalawa. Ex mo na siya ngayon. mm. Yung ex ko, Gaano kayo kasi katagal ayaw kong nagsama? pumunta ng Amerika. Gaano muna kayo katagal nagsama? Kasi Amerika siya kasi nag-i-stay ako sa Japan so parang, eh, mga less than 5 years, gano'n. Mhm. So saglit Hmm. na saglit lang pero nakadalawa kayo, 'no? Tuwing magkikita kami nabubuntis ako. Tuwing magkikita kayo nabubuntis ka? Okey, dalawa. Ayoko na uli kaya hiwalay na tayo, mabubuntis ako. Ba't ayaw mo sa US? Ba't ayaw mo sa kanya sumama? Ayoko kasi ano, parang mas gusto ko sa Japan kasi masyado kong gamay yung Japan at saka parang mas okey yung lifestyle at saka yung life ko sa Japan kaysa sa US kasi madaming racist sa US, eh. Mhm. Ang hirap humanap ng trabaho. Mhm. Unlike sa Japan kahit na ano, nakakuha ko ng magandang work as an accountant. So, sa US hindi ako makakuha ng magandang trabaho. So mas kabisado at gamay mo na diyan, 'no? Oo. Ay, by the way, I'm in Japan pala, nasa Tokyo ako. Gamit Wow. ko lang 'tong ano, mm. Ngayon wala kang partner ngayon? Wala kang iniibig ngayon? Ayoko na nung maghiwalay kami, ayoko na. Wala kang naging boyfriend na? Wala, wala, wala. As in focus ka na lang talaga sa mga anak ninyo tsaka sa Sa sarili mo? trabaho ko ay hindi kasi magdadalaga na yung anak ko, nakakatakot na. Mm. Mm. So wala ka ng plano Siguro talaga? 'pag matanda na ako siguro, for companionship na lang. Hmm. Wala na talaga palang plano masyado pa, 'no? Focus. Paano 'Pag kung may bakit magpatibok ulit sa puso mo, hindi mo papasukin? yung ex in Tokyo ko siguro inaantay ko. Napatawarin ako. Baka yun nga, yun lang Tawa naman kasi ako. inaantay mo. Baka oo, 'pag pinatawad ako siguro siya lang, Mas gwapo pa talaga 'to, kaysa sa naging gwapo, asawa mo. grabe. Mas mabait 'to, Yeah. kaysa sa naging asawa mo. Ang ano niya, very, manly, magaling, Saan magaling? mabait, sa lahat ng aspect. Totoo? Oo, magaling kumanta, banda, eh, magaling kumanta, mabait, tsaka talagang meron siyang parang Christian siya. Okey. Akala ko saan Hmm. magaling, eh. Uy, oo, oo, magaling ako, Magaling din dun? walang hiya. Mm. Charot lang. Magaling talaga, wala kang hahanapin. Sige, pagbibigyan kita ng pagkakataon, anong gusto mong sabihin sa kanya kung sakaling naririnig ka niya? Be happy. Sana deserve ka nung girl na pinagpalit mo Ba't sa'kin. ba't sana?
So, so, kasi mas ano ko at tingin ko mas mamahalin ko siya. Mas mamahalin mo siya, gano'n? Mas minahal ko siya. Sige nga, sino mas maganda sa inyo ng bago niya? Bago niya, ay, mas maganda yun. Anong lamang mo Ano yun doon? American eh. Ay, Americana. Huwag ka papatalo, Pinay ka eh. Sino ba hawig mo? Sino bang hawig mong artista muna? Sinong kamukha mong artista? Sabi nila si yung nauna kay Mariel, hindi ko makuha yung Prieto ba yun? Mariel? Nauna kay Mariel? Sino yun? Parang Prieto ba yun? Francine Prieto? Teka, pina-search mo pa ako Francine Prieto? Yun kasi ang tawag nila sa akin. Francine Prieto? Francine Prieto, oo. Wow! Nung payat pa siya. So, payat ka talaga ngayon? Ay, mataba na. Parang si Rosana Roses na tumaba. Okay lang yun. At least, Rosana Roses pa rin, di ba? Yung lalaki, sinong kamukha? Ay, gwapo kasi. Parang George Clooney. George? Yeah. Sinong George? George ano? Clooney. Clooney? George Clooney. Kala ko George Looney, yung rapper eh. Yung Clooney. Matanda na yun eh. Basta yun ang tawag sa kanya nun eh. George Clooney. George Clooney. Wow. Anyway, kung bibigyan ka ng pagkakataon tulad nga ng sinabi mo, siya ang gusto mong balikan. Wala ka naman ang babalikan kasi may kasama na siya ngayon eh. Oo nga eh. Malay mo. Hindi natin masabi. Nakakapag-usap pa ba kayo? Sa friend, ini-stalk ko siya sa Facebook. Meron pa kayong connection? Galit ka sa akin, ayaw ko kausapin, pero ako ini-stalk ko siya sa Facebook. Pero hindi na kayo friend? Binablock niya ako. Wawa naman ako. Binablock niya ako. Ba't gano'n naman siya sobrang nagalit sa'yo eh? Kasi nung bago ko yung makilala, galit na talaga sa babae yun. And then parang nung nakilala ko, parang pinaunawa ko na sa kanya na hindi lahat ng babae gano'n. Kaso nangyari yun. Misunderstanding lang talaga. Minsan yung maliit na bagay, yung pa yung nagpapalala minsan. Pinalaki masyado niya. Kasi, di ba ano siya, parang entertainment. Nasa entertainment din kasi ako noon eh. Parang, pantawag dito, masasabi ko, parang nagbablog din kasi ako noon. So, parang, fun ko yung ex ko na hindi ko sinabi na dadalawin ako. Ayun na, talagang wala. As in, di man lang pinihagang magpaliwanag. Pero kasalanan ko naman. Pero kung bibigyan ka ng pagkakataon na ibalik ka doon sa pangyayari na yun, makikipagkita ka pa doon sa ex mo? Hindi na. Nagsisisi ka? Nagsisisi ka? Nagsisisi ka? Pero mo, siya pala magiging dahilan ng ano ko. Ng kasiraan. Ang sa buhay. Oo, kabiguan pag. Anong lesson mo dito sa pangyayari sa'yo na to? Kasi yun na eh. Yun na yung mahal na mahal mo tapos nawala pa. Communication. Talagang huwag kayo maglilihim sa partner nyo. Huwag ka na makipagkita sa iba. Doon na. Maging tapat ka. Ako kahit walang masamang alam mo yung walang masamang intention. Pag ko sa kanya, nagkaroon ng na pinagsisisihan ko ng ilang taon. Ganda lang din. Kasi mga Japanese talaga loyalty ang pinapairal niyan no? Opo. Yan ang gusto nila eh. Sobrang, kaya nga nila gusto yung Pinay kasi mga sincere daw, loyal daw, one man woman. Kaso bumalik ka sa ex mo, hindi ka sincere. Sabi niya sa akin, pandak-pandak mo.
ang pandak-pandak mo masyado two-timer pa. Sinabihan pa ako pandak. Lahat ng kapintasan ko na cake. Kung may Visit babalik siya. lang sana, no? Wala na. Oo. Yun ang mahirap. Samantalang hindi siya galit sa akin. Ang sexy ko daw, parang model, kahit maliit, cute. Hindi galit sa akin, pandak ang tawag sa akin. Sabi dito ng mga kabisyo natin, never na daw babalik yan sa'yo kasi nasira na daw yung matingin ko, yun loyalty. na. Maasa lang talaga sa wala. So, Pero if umaasa ka ever pa na rin. hindi siya, wala na rin. Wala na akong balak. Wala ka ng balak Pabibuburo ko maghanap. na lang. Magbuburo ka na. Hayaan mo nang maagiw na lang, no? Magkaroon ng agiw. Oo, agiw na nga eh. Hindi na nga, agiw na talaga. As in. Puti yung ex mo, hindi na Pabayaan nakikipag... mo na siyang mga moy dyan. Iyaan mo na siya. Pabayaan mo ng mga amoy dyan. Oo, Pero- diba? Dati Mm-mm. hugas-hugas ka pa, lagi mabango. Bayaan ko siya mga moy. Wala namang aamoy dyan. Aray ko. Do it myself na lang daw. Yun na lang daw yung gagawin mo. Ay, wala na rin siguro. Wala na daw Wala na hilig. yun. Wala nang gana dun. Pinapanood ko na lang yung favorite kong actress na Chinese. Sino? Siya na lang kasalan ko. Yung aking si Xiao Luzi. Si Xiao Luzi. Xiao Luzi. My life. Anyway, yan lang share mo ngayong gabi na to. Apo, please be sincere. Huwag na huwag kayong magtatangka ng mga ganun. Basta, kung may gusto kayong gawin, paalam niyo sa kanila. Lalo na to kayong kukuha ng taong marunong mag-hack ng mga emails. Delikado. Kahit anong hack ng isang tao, kung hindi naman tayo walang makikita sa atin, wala. Sa bagay. Kasalanan ko naman talaga. Tama naman. Wala naman akong Tala na. Ay, Alam ko nako. naman kung makakalusot kasi hindi nakalusot eh. Ito yung sinasabing Sabi nga ng anak ko, nasa mabuti sabi nga at ng tamang tao ka niya. Grabe ka man. Akala Napakawalan mo pa. Mahinahing ka. Two-timer ka pala. Sikreto lang yun, anak. Anyway, maraming salamat sa iyo, Elena. Elena, thank you sa iyo, Salamat. Yeah. Thank you sa'yo, Elena. Salamat sa pagkikinig. Oh, at least may matuturo ka na sa anak mo, hindi na sila dapat maging two-timer. No? Yeah. No, never. Hindi maganda. Thank you po. Thank you, Elena. Thank you na Hirap maging habol maganda. natin. Yes. Thank Hirap you. maging maganda. Bye po. Mahirap maging Francine Priato. Thank you so much. Ayan. Alright mga kabisyo, yan po ang ating caller ngayong oras na to. At maraming salamat po sa pagtutok ninyo. Paumanhin po dahil nagkaroon po tayo ng technical difficulties sa ating linya. Pero bagamat man naging ganon, ang handog kong awitin para sa ating caller ngayon ay awitin ni Jaya na hanggang ngayon. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang nag-iisang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Kita-kits po tayo mamaya ulit sa aming programang Rocky Secret Files at Top Secret with Titan Jello. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.